So, hello everyone, welcome to my YouTube channel. So, ang buhaton ako aron-aron is discuss nako ansa ang mga searching techniques. So ang kani nga PPT gibuhat ni Abraham P. Angke. So, thank you Sir Angke. So, ang kaning searching techniques na siya duha ka book topic, which is ang linear search and ang binary search. So, ako pa na i-further discuss, but before that, ako sa i-discuss ang searching algorithm. So, ang kaning searching algorithm is used to search or find one or more than element from a dataset. So, for example, sa array, namatay daghan elements. So, ang gamito na to ang searching algorithm in order to search ang ipangita na to nga value. So, searching algorithm are designed to check for an element or retrieve an element from any data structure where it is stored. So, pangitaon na to ang element nga ang gimangita ay pangitaon na to ang element kung asa siya nakastore from any data structure. Then, sa kani nga ang searching algorithm na siya two types, which is ang sequential search and interval search. So, ako i-discuss kung sa nakalayan ani niya. So, ang nakalayan ani niya is ang sequential search kay the list or array is traversed sequentially and every element is checked. So, ang buhaton ng sequential search kay mo-traverse siya individual gid kanang i-check niya every element. So, for example, na kay 10 elements and ang gipangita nimo is ang naa sa last. So, sa sequential search, ang buhaton na niya mo-traverse siya from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hangtod mapangita niya makita niya ang element kay imong gipangita mo na ang sequential search. Pero ang nakakuha na ning sequential search, ang naka-disadvantage ning sequential search kay dugay siya if ang data nimo is for example millions. So kung magamit ka og sequential search, dugay ang iyang process kay iusa-usa man niya og check. For example nga natay million, nya ang gipangita nimo is nasa pinakatumoy, for example ang 1 million. So ang buhaton sa sequential search is iusa-usa jud na niya og kuan hangtod 1 from hangtod sa 1 million. So ano siya dugay. So dili siya magsilbi sa dako nga data. And ang example ning sequential search is ang linear search. So ang kaning ang ikaduha is ang interval search. So ang kaning interval search is ang buhaton ani niya kay for example natay 10 elements sa atong array. Then, ang kaning interval search, ang buhaton na niya is ang 10 nga element dito sa atong array, kaya ang buhaton niya is tungaon niya. So, for example, 10. So, kung magamit kang interval search, ikuha na niya, kay mahimo na siya og 5. Kay tungaon man niya, so 10, mahimo siya og 5. Then, ang 5, tungaon na sa niya, mahimo siya og 3. Then mahimo na siya 1. Then, makita na nato ang itong search value. So, this type of searching algorithms are much more efficient than linear search as they repeatedly target for the center of the structure and divide the search space in half. For example, so tungaon daw niya ang search space into half. So ang example ini is binary search. So ako sa ni kuan. So ang kaning interval search best ni siya gamiton kung ang dataset nimo is dagko. So ang dako, so for example million, so ang pinaka best nimo nga gamiton is ang interval search, dili ang sequential search. Kay tunga-tungaon naman niya, for example 1 million, so tungaon niya nimo siya 500 million ay 500,000. So ang half niya kay na-eliminate sa kuan sa searching space. Then ako din i-discuss ang linear search. So linear search. So, ang linear search is a simple approach to the linear search. So, ang buhaton aning linear search, ang algorithm di ani niya is start from the leftmost. So, for example, kani ang atong dataset which is 10, 50, 30. So, natay 9 elements. Yeah, ang buhaton ani sa linear search is, for example, mangitaon natong 20. So, ang buhaton ani sa linear search is mo-traverse yun ta individual. Ay, kanang each yun. So, ari ta mag-start sa left. Sa left atong array which is ang index 0. So left from 10, so 50 equals 20, dili. So dili man, ari siya sa next. Yeah. 30 is equals to 20, dili siya equal. So mo next hangtod makita niya ang 20 nga element.
So ingon ato ang algo sa linear search, which is usa-usahon siya yan pangita if equal ang iyang number kay mo stop siya niya, if dili equal kay mo plusan og 1 kwan, so mo traverse siya, mo na ang linear search. Then ari ta diri, so mao ni ang code sa linear search. So ang kani nga code which is kani gagamit siya og method. So iya gi method, so ang ibuhat niya isang rlen. So for example natay set, so ang kaning linear search, so ang kuanan niya is mo work ra siya if ang array nimo is random. Like for example nga ang atong array kay, for example atong ning ilisdan, for example ang imong array is 2 1 30 20 and 10. So if ang imong array is unsorted, ang linear search mugana ra gyapon siya. So mo ni ang naka-effective ani niya, ang naka-gamit ani niya. If unsorted ang imong array, mugana gyapon siya. So mo ni siya, for example, so R. So ang atong array nag-consist of 2 1 30 20 and 10. So ang atong gipangita nga value is ang 10. So ang mukuan din na, so int result is equals to search. So ang kaning search kay gakuan ta ga method call sa, so pangitawon na tang search nga method which is kani. Then gidala na to ang atong array ug ang x which is ang kani. So ang n na to array.length. So ang array na to, for example, so ang size atong array, so natay 1 2 3 4 5. So ang atong n is 5. So array ta sa 4 int 0. So i-check niya. So array diri sa if, i-check niya for example na ang ri. So ang atong I is equal to 0. So ang 0 array index 0, so 2. So 2 is equals to x. Yang atong x ra is 10. 2 is equals to 10. So false man siya. So false man siya. So ma-iterate na sa siya. So ang I na to may mo og 1. Then after ana i-check na sad. So sa individually check niya ba. So ang 1 may equal sa 10. So dili man siya equal. So mo move sa siya, which is ang 30 is equal to 10. So dili pa man siya equal. So next na sa siya. Then if ma-equal na gay siya, if ma-equal na gay siya ang number, i-return niya ang I, which is ang index. So ang buhaton na is, ang kaninga index is 4. So ang atong I ani is 4 na. So ang buhaton na niya is, i-return niya ang 4. I-return niya ang I, which is ang 4. So ang kaning result ani, ang sud aning result ani is ang 4. So ang value sa itong kuan, kay mo na siya, name mo na siya og result is equal to 4. Mo na siya. After ani nga process kani. Then ari din diri sa if. So if result is equals to -1. So ang atong result man is 4. So dili man siya kuan, so false. So false man siya, mo proceed siya diri sa else. So ang else is element, mo print siya dito sa output. Element is present at index plus result. So ang result nato is 4 man. So ang output ani niya is ang example output is element is present at index 4. So mao ni ang atong output dito. Then mo ni siya ang linear search. So ang kani nga code is given na ni siya. So mo ni gamiton if mag-linear search ka. Then ari ta sa binary search. So ang kaning binary search kay libog-libog ra man siya. So binary search kay mo ni ang button nga kung kuan i-divide nimo half ang search. So ang kani siya is mugana ra ni siya if ang array na to is sorted. So kung dili gani siya sorted, dili mo gana ang binary search. Mo ni siya ang rule ani niya. And so searching algorithm used in a sorted array by repeatedly dividing the search interval in half. So ang kuan niya, ang algorithm niya is kani mo ni.
So begin with an interval covering the whole array. So pangitaon na to ang kuan ang size itong array. Then after that, if the search value is key is less than the item in the middle, so ang buhaton na niya is for example natay 10. So ana pangitaon na to ang middle niya. So natay ka ng computation sa middle. So ato lang sa ikuan ang yang algorithm. So if the value of the search key is less than the item in the middle of the interval, so ang buhaton na niya is mag-i-half. So ang katungtong nga kuan value if ang kasabutan ni if ang middle is less than siya sa kuan search value, for example nga natay kuan nga 1 to 5. So for example natay code nga 1 2 3 4 5 ani natay array nga 1 2 3 4 5 and pangitaon na tong middle. So ang middle na to ani is ang 3. So ang kaning 3 mo na ang middle. So atong middle is equals to 3. So ang m for example ang atong pangitaon nga value is 5. So m is less than 5. So nganong m is less than 5? So ang m na to is ang middle. I-check man na to if ang middle interval is less than ba siya sa atong search value. So ang search value na to is 5 man. So search value na to is 5. Then ang buhaton na is 3. Mahimo na siya og 3 less than 5. So ang 3 kuno less than 5. Then if so true man siya, ang buhaton na ni true siya. Ang buhaton na ni ang lower half niya which is ang kani mo ni ang middle na to. Ang kani ang 3. So ang lower half niya which is ang 2 ug 1 kay i-delete ni siya. I know, not delete, but rather i-cut off siya sa searching value. Cut off. So, ang mitabo ana, may mo siya og 3, 4, 5 ang atong array. Ang array na to is, ang i-check na sa din isang 3, 4, 5. So, ang buhaton na sa is, pangitaon na sa dang middle. So, ang makita ra na to unsay middle, pero sa computer, maglisod na siya, og need niya og computation. So, pangitaon na sa dang middle. For example, ang middle is 4. For example na to is 4 na ang atong middle. Then, i-check na to siya if ang m, ang pang middle ba, is less than ba sa search key. So, ang search na to ang atong pangitaon is ang 5. So, ang kaning kuan, so 4 less than 5. So, since true man siya, ang kaning lower sa kuan, ang lower sa 4, sa middle, kaya ma-eliminate na sad. So, eliminate. Then, 4 o 5 na lang. So, pangitaon na sa na to ang middle. So, check na to if m. So, ang middle na to, kay makuha na sad. Hangtod, mapangita na to ang atong search value. So, search value is 5. So, kagets na mo sa idea. So, muna siya. Na-siya code ngayon, ani. So, binary search, look for a particular item. So, in the middlemost item of the collection. So, ang buhatan na niya is, for example, natay nani. So, natay 10 elements. Then, ang atong pangitaon nga element is ang 31. So, makita ra na to nga ang 31 nasa index 5. Pero sa computer, dili man siya dito kay dili man na mag-think ang computer. So, ang kuano na to is magamit og computation para makuha na to ang middle. So, first, we shall determine the half of the array by using this formula. So, muna yung formula sa middle. So, dili na dyan siya mausab. So, ang middle is equals to low plus high. Low plus high minus low. Divided by 2. So, ang atong low is 0 man. Ang low ng element, low. Ang pinakaubos ba? Pinakauna. Then, ang low na to is nasa 0. And ang high na to is 9. So, mauna, nga nakakuha to 0 plus 9 minus 0. Magamit ta og PEMDAS gamit og PEMDAS. So, 9 minus 0 is 9 minus 0 is 9. So, i-divide mo og 2. May mo siya 4.5. Then, mag-plus din ta og 1. Plus din ta og 0. Muna siya gagamit siya og PEMDAS, which is ang PEM, P-E-M. So, ang P, parenthesis. So, unahon na tang parenthesis, 9. Then, after that, kay asa ang unahon, ang plus or ang divide. So, ga-PEMDAS man. So, gauna ang D. So, ang D divide. So, i-divide mo siya una before ka mag-add.
Nganong nakakuha ta og 4. So if magpemdas ani, ang makuha na to nga kuan value is 4.5. So nganong na 4 man siya. So ang gibuhat ato is integer value sa. So ang integer ani so ang kaning integer kuhaon niya ang whole number ra. So ang atong whole number sa 4.5 kay ang 4 man kay ang 0.5 decimal na siya. So mo na nakuha na to is 4. So atong 4 mo ni siya ang middle sa array. So ang buhaton na kay ang 4 ang kaning nasa ni middle sa 4 27. So for example, arita sa wait. So 4 nasa so 27. Nya ang atong search key is 31. So ato siya ikuan less than. So 27 is less than 31. Mo na siya nakasuwat na siya diri. So 27 nya ikuan na to sa atong search key ang pangitaon which is ang 31. So 27 is less than 21. So true man siya. So less than man siya. So ang value nga below sa 20 ang mga value nga below sa 27 which is ang kani tanggalon na siya sa search kuha na to atong search. So ang may tabo ana kay ang kaning kuan kay ang kaning kung himo na siya ginani. So mag-start na ta diri. So natay 5 kitanggal na to ang 5. After that kay pangitaon na sa natong middle. So atong middle so mag-calculate na sad ta which is ang low na to. Ang low bago naman natong low which is ang low na to is ang index 5 na. Ang high na to same Japan 9. Then mag-calculate ka sa low before that kay mag-calculate ka sa low. So ang low is mid plus 1. So ang atong mid man nato is 4 man to sa is na adri 4. So ang 4 plus anog 1 which is 5. So mo na ang atong low may minimum siya og 5. Then i-calculate na sa nato ang atong mid. So ang low na to is 5 and the high is 9. Then mo ni siya. Then if magkuan ka, if magpemdas, makakuha ta og 7, ganong 7. So unahon ang parenthesis which is 9 minus 5. So may mo siya og 4. 4. Then after that kay ang 4 maguna ta si divide kay pemdas. Then ang 4 i-divide mo onto 2. Kaya siya og 2. 4 divided by 2 is 2. Then 5 plus 2 is equals to 7. So ang atong middle ay na siya sa 7. So ang 7 ato siya i-check. Ang 7 nasa element 7 which is 35. I-check na to if 31, so 35 is less than 31. So since false man siya kay mas dako pa man siya sa kuan atong search key. So ang buhaton na niya false man siya. So ang tanggalon niya isang greater nga value which is ang after sa 35 nga element. So ang mga after sa index 7. So tanggalon niya ang 7 ug 8 ug 9. So ang mabili na lang is ang index 5 ug index 6. Then after that kay i-calculate na sa nato ang atong low, ang bag-o natong nga low. So ang low na to is ang module niya ang given nga formula. So ang low na to is mid plus 1. So ang atong mid man nato is 7. So 7 plus 1 is equals to 8. So ang atong low kay 8. Then mag-calculate ta sa mid. Mag-calculate ta sa mid which is low plus high minus low niya divide 2. Ano siya divide 2? Then ang buhaton niya is 9 minus 8. So ang atong high is 9, yung atong low is 8 na. So 9 minus 8 is equals to 9 minus 8 is equals to 1. So then ang 1 divided by 2 is 0.5. So 5 plus 0.5 is equals to 5.5. Then kay integer man ta, so ang kwaon is ang 5 ra. So mo na ang atong mid na to is ang 31. 31 ang atong mid. So ang may tabuan na is i-check na sa nato. 31 is less than, so ang atong search key man is 31. So 31, so equals man ni siya, so dili siya less than. So ang buhaton na ni is false ni siya. False. So ang buhaton niya is tanggalon na sa ang greater nga value.
greater nga value, which is ang kaning pinakadako ay dako nga kuan element. So mo na siya nga 31. So tanggalon ni ang kuan element nga babaw sa 31. So ang index 6 na to, sa tanggalon na. So ang nagpabili na lang is ang 5 na to, which is mo na ni ang atong search key. So sakto. So ginana siya pagkuan ang algorithm sa binary search. And ang code sa binary search is mao ni. Mo siya given ani, so dili na dyan siya matanggal. Ay dili na siya mausab. So array that length. So mo work ra ni, but remember ha nga ang kaning binary search mo gana ra ni siya if ang array nimo is sorted. Kay if dili siya sorted kay ang mahitabuan na magkaguliyang. For example nga kani ang atong gamiton nga binary search. So for example nga ang atong pangitaon is 20. So i-check niya ang middle. So ang atong middle ani is 4 man. So 80. So ang 80 is less than na to 80. So ang mitabo is ang 80 i-check na to is less than the search key. So ang search key na to is 20. So ang kani kay false man siya, which is ang 80 kuno mas gamay kuno sa 20, which is false. So ang buhaton na niya is ang upper half niya, which is ang kani matanggal. So ang magpabili na lang is 10, 50, 30 and 70. Ang atong search key ra ba nara ba siya sa index 6. So ang mitabo na dili siya mo work if unsorted ang data. So kailangan kumugamit ka og binary search ka ng data. So mao ni ang code sa binary search. So mo ni ang iyang competition sa pagkuha sa middle, yung pagkuha niya sa ang pagkuha niya sa low is mo ni siya low plus middle plus 1. So ang buhatan na ni is natay activity tray. So ang atong activity tray is mag-produce ta og sample output ngayon ani. So ang buhaton na to is mag-enter ta og size sa array. So for example nga ang atong size sa array is 5. Then mag-enter ta, ako'y ang kuana na case ang user mo input sa element. So 1 3 4 5 6. So as you can see nga ang kaninga array dili siya sorted kay 1 3 4 man siya. So 1 3 4 2. So dili siya sorted. Ang atong value nga gipangita is 3. And ang buhaton kay mag-ask ta sa user if ang choose your searching. So mag-ask ta sa user kung unsa nga searching technique ang buhaton ang gamiton. So yan mangutana sa ta if sorted ba ang array. So mukuha ng user diri if yes or no. So for example ang gi-answer sa user kay no. So natay man no nga mogawas nga linear search or binary search. So mao ni mo kuan kanang mo sa tawag kanay is mupili ang user kung unsa iyang gamiton. So for example nga unsorted man then as you can remember kung mag binary search ka nya unsorted dili siya mogana. So iyang gigamit diri iyang gipili kay binary search. So dili man siya sorted nya gagamit siya binary search. So ang buhaton ani is mo output siya og binary search is not applicable because the array is unsorted. So dili siya mag-work. Then mo balik sa siya ask if unsay gamiton. So ang gigamit ani is linear na. So makita niya ang value nga na siya sa index 2. So mo na atong i-try i-code ron. So ani ta dire sa atong compiler. So ang atong i-produce nga outputs is mo man siya. So ang atong buhaton is mag-import ta sa scanner. So import java.util.scanner. So ang kaning scanner mo ni gamiton para maka-input ka og value diri sa atong code. So then i-declare na tong scanner yang pangalan tong scanner is as C. Scanner is new scanner, then system in nato siya, system.in. So
ang kani siya working na atong scanner. So ang atong unang buhaton, so para mo kuan siya is kailangan so mo print ta diri sa output og system. Mo print ta sa output system.out print. So pangayuan na to ang user og size sa array. So enter size of the array para mo display dito sa output. Then after ana is mag-declare ta og variable nga i-assign nato diri sa kaning size sa array. So int, so ang pangalan na to is size. Then equal siya. So ang buhaton na ni is para maka-input ta, magamit ta sa kaning i-declare nato nga scanner which is ang sc. Sc nya magamit ta og dot tuldok. Then magamit ta og next. Yang kaning kuan kay magkuan siya if ikuan na siya if unsay gi-input nato nga value ay unsay gi-input nato nga number. So if for example kung magamit ka og next, ang kwaon niya isang char nga variable is ang character. So since ga-int man ta, so ang gamiton nato is ang int nga variable. Then after ana size. So after ana kay mag-declare ta og array na to, which is ang pangalan to sa array is array. Declare ka sa array nya ang size ta atong array which is ang gi-input sa user. So size. So ingon ani siya para if ever size ang user is kanang magdepende sa user if unsa ang size sa array. So inani siya ang forma. Then after that humana na. So paentero na siya sa unsay gi-input. So mag system.out print magprint ta, so enter, then i-call din nato ang size which is ang kung unsay input diri sa user kay mo'y mogawas sa enter elements na enter blank elements. After ana elements, then in order para maka-kuantam para maka-input ta og pila ka elements, for example nga ang atong elements nga ipa-input kay 5 ka buok. So ang buhaton nato ana is magamit ta og for loops. Ang kaning for loops kay mag-int I is equals to 0, initialize ta. After that ang condition I is less than sa atong size. Then ang I increment. Yeah, so diri sa atong for loops is magkuan ta isang katong mag-input. So magamit ta og kaning sc visit ng scanner para maka-input ta. So ang atong gamiton is mag-array ta. I-call na to ang array. Then isud na to ang I. So nganong isud na to ang I dire? So ang kaning I nagrepresent siya sa index nga atong gibutangan sa atong gi-input nga value. Ato siya mo store. So for example kung so magamit to sa sc dot next. So ang atong ipa-input kay user, so integer nga value. So integer man, so magamit ang int. Next. Then for example nga, so i-try na to og run. Try na to siya og run. And murano na siya. So for example, ang atong array is 5. Then enter 5 elements. So mo enter ta og ga-ask siya sa user nga enter og 5 elements. So for example 1 2 3 4 and 5. And enter. So mo na siya. So ang kaning kuan, ang gamit aning I is kung mo input ka og 1, ang kaning I ari siya mo store sa index nga value sa I which is ang index 0. So if iguman og input, mo increment ta sa ng I which is ang 1. So ang input ta sa user, mo so 1. So kuan siya, hangtod mo kuan siya. So naka-input na og value dito sud sa atong array. So ang atong buhaton sa sunod is magkuan na sa tamis atong search value. So mag-ask ta sa user. So sa output, mag-ask ta sa user. Print ask ta sa user kung unsa ang search value. So enter value to be searched. So mag-enter sa value nga atong ipa-search. So
So dire mag-declare na sa tao kuan. So magamit na sa tag scanner para maka-input ang user. So mag-int ta. So val is equals to ang scanner na to ang pangan, so sc, and unsa siya nga, so integer man siya. Next magamit ang next int. Yeah. Human ana is magamit ta is momenting output, which is kani. So mag-choose ta if ang technique na tong gamiton is sorted ba or dili. So ang kuan na to, mag-print na sad ta out. Ngutan na ta sa user if ever nga sort ang array ba nga gi-input nato is sorted or dili. So is the array sorted. Then magkuan ta, mogamit ta og yes or no nga ana. Then after ana ang kaning kuan, so para maka-input ta og character, para maka-input ta og ganang mga character sa keyboard, so ang gamiton nato nga data type is char. So kaning char is short term ni siya sa character, mean ani pag declare variable. Char yang pangalan sa atong variable is yn, for example. Then atong gamiton is since char man, so magamit ra ta og next. Kaya ang kaning next mo ni gamiton kung mag char ka. So next, then magamit ta og dot na set. Okay, mo ni siya ang kuan. Then kuan nag char at char at yung kaning 0 nag-represent ni siya kung for example ang atong gi-input dito, for example nga ang atong gi-input dito is yes. So ang kuhaon ani sa ang kuhaan nga value ani is ang first, which is index 0. So ang y, so mo ni gamiton. So since gagamit man ta og value, since gagamit man ta og character, so ang gamiton nato, so magamit ta og switch na method. Then isud na to ang aning yn. So ang kaning yn is mo ni siya magamit ang sorted ba ang array kung dili. For example kani, so i-input na to og n, mugawa siya ang menu na to, which is ang linear ba siya or binary. So buhatan ta na og code. So isud na to diri ang variable nga yn. And after na kay mag kuan sa ga mag curly braces, close and open. Then ari diri magamit ta og case. So ang case ani, ang gamit sa case kay mo trigger siya if ang gi-input sa user if unsay gi-input sa user. So for example nga ang akong gigamit nga case diri is ang y lowercase og uppercase. So ang buhaton ani if mo input siya og y nga uppercase og lowercase, kay musud siya diri sa kuan nya iyang i-execute ang nasa sud. So ana check. So if sorted ang array, so i-print out din niya ang kaning menu. So mag system out na sad ta, system.out print ln. So magkuan ta sa menu niya, which is menu. Then not print ln, gamiton na to is ang kaning a linear search. Ang spelling linear search system out print ln b. Mo ni siya. So magkuha na siya ta is binary search. Mo ni siya ang choice sa user. If binary search ba, linear search ba iyang gamiton or binary search. So mangutanan sa ta si user. So system.out print. So enter
your choice sa user. Then para maka-input ang user, so magamit sa taog scanner. So mag-declare na sa taog variable. So ang atong kuan is ang ka-AB man ta. So ang buhaton nato diri is mag-declare na sa taog char. Char is equals to ang pangalan sa atong variable is choice. So sc. So mag-kuan ni rata, so copy ra na nato. Next char at 0. After na, if mo kuan siya, if mo input siya og kuan, if mo input siya og choice, ang gamiton na, so since ga character man ta, so ang magkuan na sa ta, so mag-switch na sa ka. So ang gamiton na to is ang nested switch. So switch na sa ta. Nang isuot na tong nga variable diri is ang char, which is ang choice na to. Then mag-open sa ta, mag-open and close. So ari pa niya if ang iyang i-input kay y, which is yes, if ari ang sorted y siya, musud pa ni siya dire. So taas pa kini siya nga code. Ako na niya usa. So for example na kung mo choose ang user og A, so gamiton ako lowercase nga a ug uppercase nga a. Para kung unsay i-input sa user, if ang user kay mo input og lowercase or uppercase, mo accept ra siya sa kuan. Mo accept ra siya. So ang gamiton na ni is ipagawas sa to ang atong kanang size atong ay ang atong array ato ipa-display day. So ipa-display sa array nato. Print then elements in the array are para mo display. So gamitan nato siya og for loops para mo display siya. So for int I is equals to 0. And I same na siya nasa babaw plus. Then para makakakuan siya, so iusa-usa na to is i-print. So system.out.print so usa na to og print. So ang array man natong pangan, so rai plus, so ang gamit aning kaning double quotation space ay double quotation space double quotation kay para na space dito sa output mo na siya. So i-print na siya. Then after that kay so gagamit mo tag linear search. So ang buhaton nato is moadto ta sa linear search. Yung kaning linear search kay ato ra ni siya i-kuan. Ato ra ni siya i-copy. So para mo input. So ang gamito na to is magkuan ta og result. Kuan sa ta og result. For example kay kaning tangan ni siya. Then i-copy ra ni siya. So pero ang akong buhaton is ako na siya i-copy og kaning so in siya og result yung equal siya og linear search. So ang buhaton diri is ga method call ka. So sa sud sa parameter sa method call kay isud na to ang atong array, ang pangalan to sa atong array, isang array ug ang atong search nga value which is ang val. Then humana na is nakuha na ta. Ang buhaton na niya is magbuhat ta. So kakuan ga method call man ta. So ang buhaton na to is magbuhat na ta og method. Magbuhat ta og method nga kuan siya sa linear search. So magkuan ta, so buhaton tag static. Yeah. Int
linear search. Mali pangat sa tong method. And dire, mag-declare na ta og bag-o nga array. So ang array, ang gi-declare na to nga bag-o nga array dire. So for example kani. R. Pangalan sa ang array dire is R. Then after that, ang val. So mag-declare na sa ta int val. Para same na siya. Hindi mo maglibog. So ang buhaton na ni dire is kung unsay sud dire sa array, kay isud siya dire sa ay kung unsay value dire, mapasa ra siya dire sa value dire sa method. So dire nana dire ang process sa linear array which is ang kani. So pwede rin siya nato siya ikuan. Pwede rin siya copy ra ni nato. Then ato ra ni siya i-paste. Mo ni siya. So pangitaon na tang ang kuan na to. So ang R. Then mo return din siya og 1. After that, muna siya ang process. Muna to ang process. Then, i-copy ra sa din nato ang kaning if result. So if result, if ang result mo return siya og negative 1, mo print siya og element is not present in array. So muna siya ikuan. So element is not present in the array. If mo return og negative 1, so ang gipangita nga array, ang gipangita nga value kay wala dira sud sa array. Then if then mag else ta, else if ang i-return sa result dili siya equals og negative 1 which is nasa value. So gamitan na siya system out print na sad. Dayon i-copy natin na to. So element is present at index. So element wait sa kanila. So element is present at index after na plus which is ang result. Aray na ibutang na to ang result then plus. Muna ni siya if mugamit siya og linear search. So if ever nga ang choice sa user is mugamit siya og linear search. So maglain na sad ta og case if ang ganahan gamiton sa user kay ang binary search. So if ever nga ang B ang iyang input, so mo na siya uppercase o lowercase. Kay in case ang input is danghag char. Lowercase uppercase. Then after ana, okay? After mo kuan, mo input ang user. So, if ever nga ang binary search ang atong gamiton, so mag case B na sad ta. So ang case B, ibutang nato diri is same ra gyapon siya ani. So same ra gyapon siya ani. So mag-print siya og elements in the array. So system out that print elements in the array are. So i-print niya ang sud sa array. So kani i-copy ra ni nato. Copy ra na siya. Ano? Then i-paste na to. Ay no, di na mao. Control Z din. I-copy na ni siya. Control C. Then Control V. Muna siya. Then ang buhaton na ni is mag-int result siya pon siya. Pero maglain na sa ta nga method which is ang itawag nato ani nga method is binary search. So mag-create na sa ta og lain nga method niya. Same gyapon. So ang dead on na to is ang array. Ang atong array, ang pangalan to sa array is array. Then ang value nga i-search is val. Ang itong gigamit. So ano siya? Val. Ya, humana na is mag-create na sa ta og lain nga method. Ang pangan kay binary search. So static
int binary search. So yeah, same na gyapon pag declaration na nga nasa babaw. Pero pwede ra na siya nga sigun sa nga siya nga pangan, pero ang gibuhat nako para gi-same lang nako para dili mo maglibog. So after na ang naas diri nga binary search kani mo ni nga process kay i-copy ra ni siya. Yeah, humana na i-print. So ga-declare siya og kuan, ga-declare siya og L. So ang kaning L mo ni siya ang mo na siya ang atong low. Then humana na is mag-declare na sa daw ang atong R. So ang kaning R mo ni ang atong size. So mo ni nga size atong array. Yeah, gakuan siya ga while siya para if ever kung mo stop ra siya, if mo false ga while siya. So magbalik-balik na siya increment. Then int i-calculate niya ang middle. Calculate niya ang middle if so mo ni ang calculation sa middle. So middle is equals to L. So mo ni siya. Same ra sa katong gi-discuss nako. So gagamit siya og PEMDAS para calculate ang middle. Then if ang condition kay mo wait sa so mo ni siya. So ang buhatan na ni if ang array nga gipangita is mo equal siya sa middle, i-return niya. Yeah, if dili siya equal sa middle. If dili siya equal sa middle, so ang buhaton na is mo proceed na siya so mangita na siya sa lain nga middle. So i-calculate na sad ang lain nga kuan, ang middle. Then humana na ang low. So i-calculate ang lain nga low. Then after na kay mag-declare na sad og lain nga kuan. Mag-line na sa ta, pangitaw na sa ang lain nga mid. So magbalik ra na siya nga process. So inaani ang code sa binary search. Then after that, kay mag-result gyapon ka, same gyapon siya ani. If ever kung makitaan ba siya sa index or wala ba siya diha ang gipangita. So mo ni siya if ever nga ang sorted ang atong array. So if sorted ang atong array, mugana ra siya sa linear search o binary search. Pero if ang atong array is unsorted, kay ang binary search dili siya mugana. So unsaon man nato? So manata diri sa case nga y. So mo proceed na ta diri sa lain nga case. So pangitaw na ta ang atong sunod. So dili siya So if ever nga ang ipa-input diri si user, so mobalik ta sa babaw. So if ever nga ang i-input sa user is manasa sa y. So if ever nga ang i-input sa user is n, so mag-create na sa ta og line nga code. If n ang iyang gamiton, so diri gawas kay magkuan ta diri mag-case ta. If ang input is n, so lowercase, case, uppercase. If ever mo na input, then mag-open parenthesis ta, then nasusunod ana is mangutanan na sa ta nga unsa ang so mukuan i-pop out sa nato ang atong menu. So i-pop out na sa nato ang atong menu. So copy na nato siya. Kay same naman siya. Then iguman pop out sa menu kay diri lalahi na siya diri. Kay dili man siya mogana if magamit ta og binary search. So ang gamito na to is mag-do while ta nga loop. So mag-do ta diri. Then human ana ari diri kay mangutana ta diri sa choice. So ilahin na ta diri. So ang car ari na siya musud ang car. Kaning car choice. Then para maka-input magamit ta og scanner. Which is ang scanner, ang pangalan sa scanner is SC. Then that next. Since kuan man ta next na tong gamiton since car naman ta. Then
dot char at so na siya sa 0. Ana then so feel na ko nakisayop diri darating chat at so char at na siya char at dara. So if ever nga ang choice niya is so magdo siya, so mag-enter ta sa choice, enter your choice, then after ana okay ang kanide kay nakasud ni siya kay mobalik na siya if ever nga ang pilion is B, mobalik na siya. Then ang buhaton na rin is ari na ta mag-switch, ari pa ta mag-switch sa choice. Then if magkuan siya, so di ba remember kung unsorted kay kung linear mugana ra siya, since mugana ra man siya, so ang buhaton na to is mag-case na sa ta if A ang gamiton, A then case lowercase o gang uppercase, ayun mo kalimutan na mag-open na sad. So ang kuan na is mugana naman siya, so ipa-print out na sa nato ang element. So system.out print element in the array R, i-display ang gawas. Then ang buhaton is mag for loops na sa ta para mo display int I is equals to 0. After na isang condition I, yan, then ang size I++ which is the increment. Then para mo gawa siya, para mo display ang sud sa array, ang buhaton na nato ana is system out print at print R no array day. Then I same ra siya na nasa babaw, pero ako lang siya so same ra siya ani. So mo na siya if binary, so same na siya. So int result, so dili na ta mag-print out of linear, dili na ta mag-create og linear search kay ang atong buhaton is equal na lang nato. So ato na siya i-copy since same raman siya. Harap sa ubos. Since same raman siya. Ana, if ang gamiton is linear search. So ari ta sa binary search. So case lain sa tingal case if binary search ang gamiton, case. So mao na ni ang code sa kuan sa kaning output. So let's try to run. So ato ni sundon nga kuan. So let's try to run nga sakto ba ni siya nga code. So ato siya ipa-run. Dani kumana na. Marana siya. So ang buhaton na to siya, mo-enter ta og size sa array. So ang buhaton na to is sunod na to ang size array, sunod na to ang kani. So ang atong size is 5. Then ang atong elements is 1, 3, 4, 2, 6. 1, 3, 4, 2, and 6. Then ang atong gipangita nga value is ang 3. Then array is not sorted, so n. Basta n. Then menu, papilion ta if linear or binary search. So yung gi-input diri is binary search. So if mo input og binary search sa unsorted nga array, kay dili siya mogana. So mo output siya og binary search is not applicable. So sakto. It's not because the array is not sorted or unsorted. Then enter ta og choice balik. So linear search. So mo input siya og element in the array is 1, 2, 3, 4.
1, 3, 4, 2, 6. Then, mo print siya is element is present at index 1. So, sakto, since ang index 1 is naa sa 3. So, kuwang na din siya og ln diri guys para mo print, para mo next line siya. So, let's try to run na sa. So, for example, ang atong ipa-input, okay, 4. Then, 1, 2, 3, and 4. Since sorted man siya, so, let's try to search F4. Since sorted man siya, ang gamito na to nga kuan, ang gamito na to nga array is binary. So, dapat ang magawas na ni is na siya sa index 3. So, sakto siya, element is present at index 3. So, kuwang Japon siya og print ln. So, mao na to siya. So, I hope nga na mo nakatunan na nga video. So, inatong ina niya ang code para mura ng array. So, thank you and bye-bye.